Hello mga kaibigan, welcome sa aking YouTube channel na Probinsyanang Ilocana. Kumusta mga kaibigan? Ngayon gagawa tayo ng atsarang mangga. Narito ang ating mga sangkap: asin, asukal, paminta, suka, at syempre ang pinaka-main nating ingredients, mangga. At syempre kailangan din natin ng tubig. Ngayon simulan na natin. Una, kailangan lang nating hugasan ang mangga at saka balatan ito. Pagkatapos balatan, kailangan lang nating hiwain ng maninipis. Pagkatapos nating hiwain sa isang kaserola, kailangan natin ng tubig, asukal, asin, paminta, at saka suka. Haluin lamang ito at pakuluan hanggang matunaw ang asukal. Habang hinihintay natin kumulo ang ating sirap, kailangan na din nating ilagay ang mga hiniwang mangga sa malinis na garapon. Kapag kumulo na ang ating sirap, hayaan lang nating lumamig bago ilagay sa garapon. At kapag lumamig ng ating sirap, ibuhos na natin sa ating garapon at tiyaking na lahat ng mangga ay mababasa. Isara ng maayos ang garapon at ilagay ito sa refrigerator. Pwede nang kainin ang atsarang mangga pagkatapos ng 24 hours, pero mas masarap ito kung hayaan ng ilang araw. Ayan, ready na ang atsarang mangga. Enjoy at sana nagustuhan nyo ang recipe na ito. Huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa iba pang mga recipe. Salamat!